chưa hãy one man who chưa meang wanteang nange ya ta fa nang alam tâm mang đến ngày sáng mới tâm nang kia and menstruation you KBB began is good doctors nurse frontline workers no man them in your no man sang ya kaya tangi tangaya taman karala yana ngona oyong man barang na ima ayan ang sa tuwing sa wasay bang mo'y masin o kunya kadala temaning ay atangoha Krista yulaki bangway ma akan ngolak se ita ang bungaw lang at tatangay dakin tao kaida ay mong hang lagyan Krista te ating lagpufan iyang chicha matang lakata mantuy siya o yung mga chiso nang alantang chennel chiu may wan mahiba ang may etang fa ang may muching yawning ang may tiswa helong ning may mo